Sa likod ng mga rehas ng Bureau of Jail Management and Penology sa Alaminos City, isang kahanga-hangang proyekto ang binibigyang pansin, ang paggawa ng mga dekalidad na bayong ng mga person deprived of liberty. Sa pamamagitan ng livelihood program na ito, nabibigyan ng pagkakataon ng mga PDL na makapagtrabaho at muling mabuo ang kanilang tiwala sa sarili. Ayon kay Acting Jail Warden, Jail Senior Inspector Marlon C. Nitorada, nakagagawa ang mga PDL ng humigit kumulang 60 peraso ng bayong kada linggo. Ang mga ito ay ibinibenta sa mga residente ng Alaminos at mga turistang dumarayo sa lungsod. Nagkaroon din ng Alaminos, but of course, ang ating mga turista na galing po sa mga ibang bansa at saka yung mga other agency na bumibisita din sa atin, nagkakaroon naman po kami ng mga nakabebenta sa kanila. Matatagpuan rin ang produkto ng mga PDL sa Alaminos Convention Center. Bukod dito, inaasahang maglalagay din ng mga karagdagang bayong sa Lookout Wharf upang mas marami pa ang makabili at makakita ng mga obra. Kabilang pa sa kanilang mga produkto ang wood carving, wine wrap, bangus display, rug making, at maging ang paggawa ng kabaong. Ito po yung nilunch namin lately, itong kabaong naman yung casket making. Casket making, opo. Ang pagsuporta sa mga produktong ito ay nagpapakita ng pagtitiwala sa kanilang kakayanan at pagbabago. Ma'am, ang ating product naman sa ngayon is maganda ang gawa kasi si kalidad din, ma'am, kasi natututukan ng ating welfare and development officer yung mga gawa nila at to make sure na mas maayos, mas maganda at parang gawa ito ng ating mga tiyakang mga manggagawa din sa labas. Ang kanilang mga produkto ay patunay na kayang magsumikap kahit pa nasa loob ng rehas nang makamit ang bagong simula. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.